ukol. Bata pa kukol. Ang kukol! Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Nakita ng girlfriend ko ang isa ko pang extra cellphone. Wow, isa na, extra pa. Basic! Time check! Feel good morning po sa mga suking nakikinig at nanonood sa kanilang mga radyo sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Aris ng Baklaran. 2 years po kami ni Lucille. Nagtatrabaho po siya sa opisina ng isang bus company. Sa may Pasay po. Habang ako naman ay isang installer sa isang tindahan ng car accessories. Ang swerte ko po sa girlfriend ko ang kolatita dahil spoiled po ako sa kanya. Lahat ng accessories ng aking motor na Raider ay siya po ang gumagastos. Sana all. Kapag kami naman po ay lumalabas, siya rin po nagbabayad. Naiintindihan naman po ni Lucille ang kolatita dahil mas malaki pa yung sahod niya sa akin eh. Hanggang nasanay na lang din kami. Lalo na ako na binibaby po ako ni Lucille. Subalit nagbago ang lahat mula nung makita niya yung cellphone ko na may keypad. Tinago ko po yun sa drawer ng aking mga brief. At doon na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Mahal. Okay na yan. Naayos ko na yung spark plug ng motor. Dumi lang pala. Mahal, ba't umiyak? Baby pala. Happy 6 monthsary na. Kung kailan mo ba ako binati ng mansari, hindi mo ako binati mansari, hindi mo nga maalala kung kailan mansari. Buti pa kayo ng kabit mo. May mansari, oh! Ano ba yan? Oh! Ano ba yan?
Kaninong cellphone yan? Nakuha ko sa tupia mo ng brief! Ha? may cellphone dyan? Buti inayos ko yung damitan mo, ha? Buti inayos ko yung... Ba't mo naman kasi inayos? Inayos ko kasi gano'n naman ginagawa ko pag nandito ako sa boarding house mo, nag-aayos ako ng gamit mo. Malilito na naman ako kung ano yung mga gamit ko dyan. Iiba mo yung usapan na iinis ako. Totoo na, ba't ka kasi nangialam? Dapat di mo na pinakaialaman. Baby! 6 months na rin yun, ha? Mansari. Wala. Sa'yo na yung mga brief mo. Dapat nga, hindi ko inaayos. Tama ka. Kapal na mukha mo. Ano naman? Hindi naman akin yung cellphone na yan. Ba't nandun? At saka yan, gusto mo tawagan natin. Tawagan ko talaga to. Huwag na. Huwag yan. Magugulo ka lang eh. Huwag na. Aris, ayusin mo, ha? Wala naman. Ang kapal na mukha. Tayo parang wala lang sa'yo. Napaka-gaslighter mo. Wala. Narcissist ka. Manipulative. O gusto mo itapo? O, ayan. Binagsak ko na. Para masira na yan. Kasi nahuli na. Ganyan naman yung mga lalaki. Pag nahuli, kunyari wala ako, hindi ako yan, sirain ko na yan. Ha? Hindi ko yan ginawa. Kaaga-aga eh. Kaya mo na yan. Kahit ilubog mo pa sa tubig yun, wala akong pakialam sa cellphone na yan. Di ko alam ba't nandyan yan eh. Ayoko na, Aris. Ayoko na. Hindi, parang baliwala lang Hindi sa'yo. ba- Niloko mo ko. Samantalang ako tapat na tapat sa'yo, ha? Ikaw pala pag umuwi ka, kaya minsan pala hindi ka matawagan, ha? Excuse me. Sasabihin mo tulog ka na, hindi ka pala tulog. May isa kang cellphone na ginagamit. Napaka-katimo, pukpuk. Text lang yan. Text lang yan. Wala yan. So, inamin mo! Text. Inamin mo! Hindi, aray ko. Totoo. Text lang yan. Wala namang ano yan eh. So, inamin mo nga na Wala sa'yo akong tong inamin. cellphone! Wala yung cellphone yan. Text lang! Ang kapal na mukha mo. May dikipad ka. Kailan mo pa ito ginagawa sa... Naka-anim na buwan na kayo! Text nga lang yan. Ayoko Busy na, ako Aris. nasa- Ayoko na. Alis na ako. ihag Ayoko kita. na. Tama na. Bitahan mo ko nga! Hindi tama mo na. madadaan sa ganyan. Tama na. Wala kaya mo. Ha? Hindi mo sakit sa... Galit ka sa akin. Galit Sobrang ka. galit ako sa'yo. Break na tayo. Paano na to? Oh, paano na yan? Galit din. Oh, galit din. Paano na? Kaya mo na yan! May mansari ka nga 6 na buwan eh! Sige, halika na. Huwag ka na magalit. Halika na. Parang wala lang sa'yo. Hindi na. Sakit ng Promise, lahat. itapon mo na yan. O kahit saan may itapon ko sa basurahan. Pag ganyan ka pa, kukuhanin mo rin naman yan mamaya! Itatapon ko rin kasama dun pag dumaan yung garbage truck. Kanya mo parang wala lang sa'yo talaga eh, no? Wala naman talaga yan eh. Sino ba Di mo yan? alam pinagdadaanan ko, sobrang sakit na huli. Tama na. Ang mukha mo, babaero ka pala. Sorry na. Babaero Wala ka naman. pala. Text lang yan eh. Pasumpa ka pa. May ipatimsong-timsong ka pa sa akin. Lucille, tama na. Sino kiss na. Sige na. Sorry na. Halika na. Sige na. Halika nga. Ano muna? Oh, sige. Galit ka pa? Damihan mo pa, damihan mo! Galit ka pa ba? Bumawi ka! Oh, sige, bawian ko. Alam mo Gusto mo ng ako. strapping? Ha? Ano yun? Parang Armalite. Ha? Gusto mo na gano'n? May ganyan ko. Saan mo natutunan yan sa kabit mo, no? Ay, naku. Hindi ka kami nagkikita nun Hindi mo eh. yan ngayon. Hindi ko na makilala yan. So, kinakausap mo. Hindi ko ka nakikita. Inamin mo. Tama na. Inamin mo. Tama na. So, hindi kayo nagkikita. Tahimik na. Tama na. Ha? Sige na. Sayang ang ganda mo eh. Huwag ka na umiyak. Sige na, sorry na. Talaga, mahal mo. Mahal na mahal kita. Huwag mo na ulitin yan, ulitin. Promise. So, inaamin mo nga. Hindi ka akin yan. Hindi nga akin yan. Hindi talaga ako amin. Hindi nga, sige na. Ha? Shh, tama na. Ay, teka lang. Oo. Yung Bakit? pala, yung upuan ng motor ko na kinalmot ng pusa na naman. Bakit di mo Pusang tinakloban iring. sa garahe? Di ba binila na kita ng cover? Ang mahal-mahal nun sa
Sa Lazada Tinanggal ng eh. pusa eh. Kailangan ng flat. Wow, sino mas powerful? Ikaw yung pusa. Kailangan na ng flat seat para mahirapan yung pusang kumalmot doon. Kailangan ba talaga yun? Oo. Magkano ba yun? 2.5. Oo, dyan mo na sa Lazada ko orderin. Andyan na. Wag na, meron akong tropa sa 10th Avenue. Doon ako bibili. 2.5. Sige na. Flat seat. 2.5. Tsaka side mirror na rin. 2.5. 2 pops din yun. Ano yun? Hindi ko alam yun. Sige na. Sige na. Gawin mo ng 3 kasi bibili ako side mirror. O, alam mo kung 3 ano. pops na. Ay, hindi. Ano yun? Ha? Ano yun? 3 side mirror ba? 3K, ha? Sige na. 3K. 3K para side mirror. Tsaka Last na yan ngayong buwan sige, Next sige. month Sorry na na. yun. Dadamihan mo yung pisali. Yung totoo po, call and teach. Textmate lang po talaga yon. Umamin. Hindi naman kami nakita nun. Kaya, para mawala na po, binigay ko yung cellphone ko sa aking mga kasamahan na installer. Kasi ayoko namang may masabi pa ulit sa akin si Lucille. Magmula po noon, nagbago na ako. Makalipas ang ilang buwan, oh, Kim, bising-busy ka dyan ha. Marami pa tayong gagawin ha. Itong motor ni Sir, lagyan mo pa ng sounds tong motor ni Sir. Oo, mamaya na yan. Teka, nag-I love you to na yung isang chicks ko eh. Uy, buhay pa pala yung cellphone na yan. Oo, salamat dito. Alam mo, dikipad ang nagligtas sa ano ko. Sa pagkalalaki ko. Napaka-ambisyoso itong buhay na to. Bukas may schedule ako ng mansary. Tapos, may sumagot sa akin ngayon nag-I love you too. Wala ka palabong eh. Salamat ka sa'yo binigay ang cellphone. Kung sa akin yan, ako yung maraming chick sana. Hindi. Alam mo, ganito yan. Nasa charm yan eh. Aanhin mo ang Junjun kung hindi ka naman magaling magpasagot ng chicks. Di bali ng tomboy. Ay, tama na nga yan. Talaga. Salamat sa cellphone, kapatid ah. Huwag mo to kunin ah. Hindi, sa'yo na yan. Ano Yung to? nagbago na ako. Alam niyo naman ako. Mahal na mahal ko si Lucille. Ay, bye. Speaking of Lucille, bye. Bong, hawakan mo yung leeg. Baka may lagnat. Nagbago daw eh. Oo nga eh. Nilalagnat ka ba? Hindi. Bago na ako. Bahala kayo dyan. Sino yung chicks niyo sa Aris, cellphone? baka kukunin ka na ng Panginoon kasi parang Oo iba nga, na yung bay. sinasabi mo eh. Premonition yan. Ano ba ang kulit nyo? Na- Babawiin ko ulitin na mo, yan. nagbago? Babawiin ko na yan. Hindi. Ano? Nagbago? Nagbago ako, hindi. Nagbago? Oh, yan. Kaya pala ang pogi mo ngayon. Bye. Speaking of, sino yung jowa niya? Si Lucille? Si Lucille. Ay, nakita ko siya bay nung nakaraan. Tumawid doon sa, di ba nagtrabaho siya sa bus company? Tumawid sila bay, may kaangla siya na lalaki bay. Oh! Ano angkla? Ano yung angkla? Gumanon siya, gumanon sa Paano ang ganun? Gumanon. Maniwala na. Maniwala ka na sana, pero gumanon siya. Umangkor. Umangkor. Oh. Uy! Baka... Tropa lang yun. Ito malis. Tumawid. Bong, ikaw nangangailangan ka ng pera. Di ba, kinuwento mo nga sa akin, nakita Ay, mo. ako ba yun? Kumain sila sa fast food, nakita mo rin. Oo, dun sa food court. Oh, yung lalaking payatot na may... Oo, payat. may- Oo, isang pako na lang. Makakalas na. Oo, nakita ko yun. Tapos nagsubuan sila. Tapos... Subuan? Oo, pumasok sila sa common CR. Dalawa sila. Grabe naman yan. Oo. Alam mo, walang magdadamay sa'yo kundi mga tunay mong kaibigan. Kaya kami sa'yo sundan mo. Tama mo? Ay, puro kayo chismis dyan. Mananagawa nyo na yung motor, lagyan nyo pa ng soundbox yung motor. Box? Soundbox, para may sounds. Para yung rider hindi Nilagyan ko ng mobile bar ah. Oh, yan. Lagyan mo pa ng Para mobile po bar. may alak-alak po. Mang Kanor, ano to ah? Bayaran mo to, bawal ngayon lista. Hindi naman akin yung motor eh. Nagtatrabaho din ako dito. Nagtatrabaho din ako. Di ba, Mang Kanor, yung girlfriend ni Paring Aris, nakita mo rin? Damay mo pa yun.
Ay, oo, nakita ko dun sa, nagbike-bike kasi ako dun sa sa may, likod ng muwa. Di siwol. Ano nga yung kwento mo? Nandun sila, may kahulingan. Sakala ko nga ikaw yung kasama eh. Oh, Aris, tatlo na kami. Tatlo na kami. Mahal ako ni Lucille at loyal sa akin yun. Huwag nyo nga pagbintangan. Yung mahal naniniwala kami, yung loyal, di kami sure. Kasi ang babae, mas magaling yan. Sa totoo lang. Kasi galing ako dun eh. Oh. Galing ka sa... Pagiging babae. Samoa? Sa pagiging babae. Ang laki ng globo doon. Samoa? Ng babae. Oh. Hawak na ang globo. Hawak ng globo. Samoa? Nung babae. May mapa sa globo. Samoa? Yung babae. Anan yun? Ng babae. Nung muwa. Teka. Oy, nabuang na mo? Girlfriend ko yung pinag-uusapan nyo Tsaka huwag niyo siyang pagbintangan. Akala ko ba magkakaibigan tayo tapos ginaganyan niyo si Lucille? Hindi naman siya pinagbibintangan. Nagsasabi kami totoo. Ba't naman kami magsisinungaling sa'yo? Di naman kami... Concern lang kami sa'yo, bay. Concern citizen. Nasa sa'yo kung ayaw mo niwala. Kaya nga. Visit ka naman. Ayoko ba maniwala ang kulatita sa mga kwento ng aking mga kasamahan? Pero nung pumunta po ako sa terminal para sunduin sana si Lucille, nakita ko po siya doon. Ang sweet nila nung payat na lalaki. Konduktor ng isang bus doon. Hindi ko po alam anong sasabihin ko sa kanya pero kinausap ko siya na magkita kami. Buti naman at napakita ka. Bilisan lang natin kasi mag-OT ako ngayon sa trabaho. Kailangan ako. Kakarating mo lang dito eh. Kailangan ko na nga umalis agad. Ba't ang lamig-lamig mo na? So totoo nga. Ang alin? Totoo nga na may payat na lalaki ka na. Okay na? Pwede na ako umalis? Baka naman pwedeng explain mo naman. Kasi hindi lang naman isa, dalawa nakakita sa iyo. Pati ako. Kitang-kita sa mga mata ko. Ayoko na, Aris. Oo na, aaminin ko na. Dahil sa'yo yun. Ano ba ginawa ko, Lucille? Hindi ko nakalimutan yung cellphone ayun na nakuha ko. Cellphone lang yan, di naman kami nakita nun eh. So inamin mo sa harap ko na may ka-text kang iba, may kamansari ka, may baby ka. Ha? Ano gusto mo ganun-ganun na lang tanggapin? Dadaanin mo na lang ako sa lambing? Buti pa yon, ha? Buti pa yung payatot na sinasabi nyo? Pinipintasan nyo ng mga kaibigan mo, chinichismis nyo, buti pa yon, maalaga sa akin. Siya pa yung nagbibigay ng pera, ikaw pa yung nanghihingi, ginagawa mo pala ako sugar mommy, binubudol mo ako. Hindi kita binumudol. Samantalang siya mas sweldo mo eh. Tingnan mo, alam mo, sa babae at lalaki dapat nagpo-provide, ikaw. Sa akin ka pa nang hihingi ng mga parts ng motor mo. Anong klase kang lalaki? Binudol mo ako. Budol ka. Budol sabi ka! Sabi ni Peter sabi ng kaibigan ko si Peter, ganun daw gagawin ko. Pero... Yan ba tunay na lalaki? Ha? Binubunton sa iba? Yung sisi? Kaya ayoko na sa'yo. Ha? Nagbago na ako para sa'yo, di ba? Matapos yung tinapon ko na. Wala. Kaya please lang, ayoko na. Mas gusto ko pa yun! Ayusin natin to. Sige. Iwalayan mo lang yan. Okay na ako. Nagpapatawa ka? Ano? Ba't pa ako babalik sa pusali? Ha? Nasa mansyon na ako. Lucille, hindi ko naramdaman sa'yo diba? Yung mga pinaparamdam sa akin nung payatot na sinasabi nyo. Mahal mo ako, diba? Hindi na kita mahal. Ayoko na, tigilan mo na nga ako. Huwag mo akong hawakan. Huwag mo naman gawin sa akin to, Lucille. Kasalanan mo yan, babaero ka. Walang pake! Lucille!